Ano ang ibig sabihin ng stereotype? Hello class, it's your Human Dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day! Ang stereotype ay ang nakasanayan na nating ideya o characteristic ng isang grupo ng tao or isang tao na madalas ay mali. Halimbawa, merong stereotype na ang mga Pinay daw ay naghahanap ng foreigner ng asawa kasi gusto nila ng green card or ng visa or ng pera. Pero hindi yun totoo. Isa siyang stereotype. Isa siyang maling pananaw tungkol sa ating mga Pilipina. Ano pa isang halimbawa ng stereotype? Ang mga Atenista daw ay konyo magsalita. Pwede namang hindi. May mga Atenista naman akong kilala na hindi konyo. So, isa siyang stereotype. Paano nyo gagamitin sa isang pangungusap at ano pa ang mga halimbawang naiisip nyo? Anong ibig sabihin ng salitang nostalgia? Hello class, it's your Human Dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Nostalgia ang na-experience natin kapag lumilingon tayo sa nakaraan, pero positive yung nararamdaman natin. Halimbawa, my favorite TikTok videos are full of nostalgia. Yung mga nag-throwback sa 90s, etc. Ngayon, paano naman ang nostalgic? Pwede nating sabihin, I feel nostalgic. Or, this was such a nostalgic experience. Kapag meron kang dinedescribe na full of nostalgia, ang gagamitin natin, nostalgic. Paano nyo gagamitin sa isang pangungusap? Ano ang ibig sabihin ng self-deprecating? Ang self-deprecating ay isang adjective na tumutukoy sa pagmamaliit natin sa sarili natin. Halimbawa, self-deprecating joke. Ibig niyan sabihin ay isang joke na pinagtatawanan mo or parang binababa mo, minamaliit mo yung sarili mo. Galing mo nga sa English, di ka naman magaling sa math. Minsan nakakatawa ang self-deprecating humor, pero wag na lang natin gawin kasi kailangan tayo ang number 1 fan ng sarili natin. Go, Ayin! Go! Kahit di ka magaling sa math. Self-deprecating humor na naman. Self-deprecating joke na naman. Anong ibig sabihin ng oblivion at paano siya ginagamit sa isang pangungusap? Hello class, it's your Human Dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day! May ilang kahulugan ang salitang oblivion. Ang una ay ang unconsciousness, yung parang nawala na sa isip mo, hindi mo alam kung anong nangyayari, pwede ring pagkalimot. Ayan, pwede ring kawalan. So, paano natin siya gagamitin sa isang pangungusap? Halimbawa, their friendship faded into oblivion. Hindi kasi siya literal eh. Okay, so pag tinagalog yun, pwede kong sabihin, naglaho ang kanilang pagkakaibigan. Ganon. Pwede ring, I drank so much, I slipped into oblivion. Sobrang nalasing ako na wala na akong maalala. So again, depende siya sa gusto mo sabihin, pero hindi literal yung translation. Paano niyo gagamitin sa isang pangungusap? Ate Ayin, ano bang ibig sabihin ng overwhelm? Hello class, it's your Human Dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Ang overwhelm ay isang feeling na nangangahulugang nalulunod ka sa sobrang daming emosyon. So, pwede siyang positive, pwede siyang negative. Na-overwhelm ako ng saya. I feel overwhelmed with happiness. Na-overwhelm ako ng kalungkutan. I feel overwhelmed with sadness. So, pwede siyang kahit anong feeling, pero sobrang intense ng feeling. Pwede ko ring sabihin, my job is overwhelming. Nakakalunod yung trabaho ko. Sobrang nalalurks na ako sa trabaho ko. I'm so overwhelmed. Paano niyong gagamitin sa isang pangungusap? Comment below! Anong ibig sabihin ng salitang esoteric? Isa na namang English vocabulary lesson para sa inyo. Hello class, it's your Human Dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day! Ang esoteric ay isang adjective o salitang nagde-describe ng bagay na iilang tao lang ang nakakaintindi. Halimbawa, nagbibigay ako ng speech tapos nag-joke ako tungkol sa linguistics. Pero hindi lahat ng tao nakakaintindi ng linguistics, so hindi sila natawa. Sasabihin ko, oh my gosh, I'm so sorry, that was such an esoteric joke. Esoteric, ibig sabihin, piling tao lang ang nakakaintindi. Pwede rin natin siya gamitin sa debates, esoteric debates.
Halimbawa, dalawang estudyante nagde-debate tungkol sa philosophy. Malay ko ba kung sinong philosopher yung pinag-uusapan nila, diba? So, they're having an esoteric debate. Ayun, so paano nyo gagamitin ng esoteric sa isang pangungusap? Ibig sabihin lang nito, pili ang nakakaalam. Hello class, it's your favorite human dictionary translator, context provider, English teacher back at it again with another word of the day. Ano ang ibig sabihin ng salitang presumptuous? Ang presumptuous ay isang salita na pwede natin gamitin para i-describe ang mga taong asumero, asumera at nangunguna. Halimbawa, "Sup baby girl, where's your boyfriend? It's rather presumptuous of you to think I'm into boys." Sa ganong konteksto, yung presumptuous ay yung taong nakakap kasi inassume niya na yung kausap niyang babae ay merong boyfriend / naghahanap ng boyfriend / gusto ng boys. Pwede namang hindi. So there. That's what you call presumptuous. Paano niyo gagamitin sa isang pangungusap? Comment down below. Anong ibig sabihin ng salitang fathom? Fathom. Fathom. Hello class, it's your human dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. So maraming iba-ibang dictionary meaning ang fathom, pero gusto kong i-explain sa inyo ang pinaka-common na gamit sa fathom. Ang ibig sabihin ng fathom ay understand. So isa siyang salita na nangangahulugang understand, pagkaintindi, etc. Ngayon gamitin natin sa isang pangungusap. I cannot fathom why you're into him. Di ko mapagtanto bakit ba gustong-gusto mo dyan sa taong yan. So, para siyang understand, pero medyo mas deeper. As in, parang gulong-gulo ka. Parang, I can't fathom why this is what's happening. Di ko maintindihan bakit ganito yung nangyayari. Gets nyo ba? Yung emotion. Na, umacting na ako Ano ang ibig sabihin ng en route? And yes, ganun ang pag-pronounce. Hindi en route, en route. Hello class, it's your human dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Ang ibig sabihin ng en route ay on the way. On the way. So paano natin to gagamitin sa isang pangungusap? Halimbawa, I met him on the plane en route to Spain. Nakilala ko siya sa eroplano papuntang Espanya. Halimbawa, we passed through Pasig en route to Makati. Dumaan kaming Pasig papuntang Makati. Bakit kaya? Charot. Paano niyo gagamitan ang en route sa isang pangungusap? Anong pinagkaiba ng wander sa wonder? Hello class, it's your human dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Ang ibig sabihin ng wander with an A ay ang magpagala-gala ng walang purpose. So parang, I am wandering around Siargao. Backpacker ka, girl. Tapos ang wonder with an O, ang ibig niya sabihin dalawa yan. So ang una, noun, parang kababalaghan. It's a wonder. Tapos yung pangalawa, verb, so action, yun yung nagtataka ka, nag-iisip ka, ganyan. I wonder about that boy. What? Bakit? So take note natin ang pagkakaiba sa pronunciation. Wander, ang may A, at wonder, yung may O. Paano nyo gagamitin ang wander at wonder? Paano gamitin sa isang sentence ang chasing pavements? Hello class, it's your human dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Bukod sa isang sikat na kanta ni Adele, should I give up or should I just keep chasing pavements? Singer ka, girl. Anyway, ang ibig niyang sabihin ay may sinusubukan kang bagay o meron kang gusto i-achieve pero alam mo namang walang mangyayari pero sinusubukan mo pa rin, tinatry mo pa rin. Halimbawa, gamitin natin sa isang pangungusap. I really like him, gusto ko talaga siya, but I feel like I'm just chasing pavements. Parang wala namang mangyayari. Anyway, ayun. Paano niyo siya gagamitin sa isang pangungusap? Comment below! Can you please give us some unfamiliar words that are meaningful? Okay, English lesson, English vocabulary, and... Hello class, it's your human dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day.
Unang salita ay ineffable. Ang ineffable ay salitang ginagamit natin para i-describe ang mga bagay na sobrang extreme, pwedeng positive, pwedeng negative, na hindi natin ma-explain. Halimbawa, ineffable disgust. Pandidiri na hindi ko ma-explain. Ineffable beauty. Kagandahang hindi ko ma-explain. Ineffable beauty. Charot. Word number 2 ay cacophony. Ang cacophony ay ang paghalo-halo ng mga tunog na nagiging ingay na siya. The cacophony of our neighbors, their family, and their karaoke machine. The cacophony of my thoughts. So pwede ring hindi literal. Let me know in the comments kung may questions kayo. Hello class! It's your favorite human dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Yes, may intro na tayo. So, anong ibig sabihin ng salitang cliche? Ang cliche ay isang phrase o kasabihan na paulit-ulit-ulit na lang nating naririnig at sinasabi. Halimbawa, girl, iniwan niya na naman ako. I don't know how I'd move on. Alam ko, isa tong cliche, pero time heals all wounds. Dun sa example na yon, ang cliche ay time heals all wounds kasi paulit-ulit na lang natin naririnig. Therefore, personally, ayoko nagsasabi ng mga cliche kasi paulit-ulit na lang. Pero, sometimes, meron din naman silang merit. Katulad ng be kind. Charot. Hindi yun. Truffle. Hi, good night, guys! Ano ang ibig sabihin ng salitang facade? Hello class, it's your human dictionary Gulat ako, ang ganda ko. Wait, isa pa. Hello class, it's your human dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Namala ako. Ano ba yun? Kinilig sa sarili. Anyway, so anong ibig sabihin ng salitang facade at paano natin ginagamit sa isang pangungusap? Ang unang ibig sabihin ng facade ay ang itsura ng building sa harap. So kung halimbawa nasa kalye tayo, ang makikita natin ay ang facade ng building. Ang pangalawang ibig sabihin ng facade ay ang pinapakita ng tao na personality niya para itago kung ano yung tunay nararamdaman or something. Paano natin gagamitin sa isang pangungusap? Her cheerful personality is just a facade to hide her heartbreak. I'm not talking about myself. Pero, paano natin gagamitin to sa isang pangungusap? Comment below! Hello class, it's your human dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Ang word of the day natin ay ubiquitous. Ano ang ibig sabihin ng salitang ubiquitous? Is it just me or is the dice roll increasingly ubiquitous? Kainis! Ako lang ba o nakikita ko lagi yung dice roll kahit saan ako magpunta? Pwede rin namang Ayin's ubiquitous videos are all over my FYP. Ang videos ni Ayin ay everywhere sa aking FYP. True or false? Paano nyo gagamitan ang ubiquitous sa isang pangungusap? Comment below. Ayan na, tinanggal ko na yan down. Baka magalit kayo.